Yung pagsasabi natin ng I love you, mahal kita, I love you, and the other languages of saying I love you. Sa Bicol, ang I love you ay Hello everyone, welcome to my channel, I Cheryl Om. So ayun guys, sa iba't ibang paraan para maipahayag natin ang ating pagmamahal sa ating minamahal. Kagaya na lang ng pagsasabi natin ng I love you in English and mahal kita in Tagalog. And sa iba pang lingwahe na ginagamit natin. So sa Bicol, sinasabi natin ito ng I love you sa English. And sa Bicol, sinasabi natin to ng namuot ako sa imo or namumutan ta ikaw, namumutan ta ka in Bicol language saying I love you. So, namuuton ako sa imo means I love you so much. So, ayun guys, I love you means in Bicol, namot ako sa imo. So, sana makatulong to sa mga LDR dyan and mga long distance relationship. And saan man panig ng mundo, different kinds saying of I love you. Bicol means namot ako sa imo. God bless us, stay in love and spread love. Thank you so much.